Programang ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idikalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Indangaro din irogi nga ibasa, dati pagkasalitaan ni Kulas. Kulas! Nga napoluan, kayat kamit gayamen. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manunemi. Tabil bilangek nga dublien dato naglakwak iti dua abaka. Agsagsagawi sa waka. Tanang arod, ket duwa nga narakila baka manong. Sagsa 75,000 ti maysa. Dikat mano? 150,000. Gusto mo lang di kwa? Additional ko, manong name. Addition ko kanak ko. Hindi mo masadag ni Nana. Ay nako, alagat adamanin na yun taornong mo. Mga sawa kan. Ni Nanang. Ni, abay. Saan ka di nga, dahil tatiga po nun, no, apay agururnong ka, agagagat ka, agtaraken ti baka, agtaraken ti kalding, agbangkag, agtalon, o, agtaraken ti manok anetim. Saan ka di nga dahil trantam, agurnong tapno at pangasawam. Agpeso na lang adot urnong kon, ngayon ti problema, hawamit asawaek. Hinapin man kami naging gana ita, kaya di nakampit lagin aklunen. Ni at naganan araramom tabagata lain. Ni Edna. Bubuin. Mamang sa abagagaw susapo ya. Gumatang ka kami ti barong arwata man ako. Gumatang kami ti na napin sa pandulon mo nga t-shirt. Sa iya po. Gumatang ka tumang kami natin sabon nga pagpabudaw. Datang sabi kinapugot mo kami ti sanga pangayatan ni Edna ka. Nakasano nga di napugot ka, di mo ngayon kahit ngamin ti ag-sweater, ag-long sleeve, no kasta nga pang titaltalon. Kasi sa anak na makakuti, no, naka-long sleeve back na lang. Kahit ko agad nakakamisetak pa eh. Kaya dapat kong dawing aguy-uyos ka lo. Kasi naksitakudis mo. Ano ka nata kinapugot mo ti sa ang pangayatan ni Edna keng ka? Diyak man na muna na. Saan ka di nga tinapudno nga ayat? Kitawan pilpilyan na. Kaya rin man pa no sakti kapapugutan, sakti kapapangitan. No talagang ipatpatig na. Ano kami ti kunana ko ano yung kapasya rin. Saan kakayat kunana? Damakim ko mano apay. Kaya nagagatakmat ko naman. Adumat ti urnong ko kwarta ko naman. Sanggam ka nung bagay nanang. Ngayon, maamiras ng tumitlaing. Baka dumting to tigundawang nga kunan to ni Edna nga, Kulas, kayat kamit gaya man. Baka kunanan to. Dumting to nga talata anak. Di kunanan nanang an anos, musunod at anos, iso ti kayat niya po Diyos. Inagjaili nang, tanak ibang ko da ito eh. Ngayon kas di manong nemi nga sa anak gimatang ti barong arwatek. Kasla masayangan na. Mayat mo pala di kiti arwatek ka. Sakman lang mapan sentro no mapanak agbangko. Mapanak ini bangko. Idya ko masyudad manong nemi tinak pag-ibang kuman nga madamat bangko branch na tuyin at bangko nga pag-dabtibos ito. Dito ilimi, dito tila tanan. Numaminsan anda ngamin imot ko. Imutak ti bagik manong. Ngayon sa anak ba't nga naimot ka natatang kininanang, no adda masapul da, no igatang dat agas na maintenance da ikak. Tapos anan nga makatulong ni tatang manong nemita, si kuwan ang angalin ng sakit. Ni nanang iti makatulong kayo kung daduma, nga mapan nag-harvest, kanda duma pa eh.
Talukang mga kakabsat manong nemi na asawaan din di kiti duwa nga manungek ken manangek nga naikamang da iti adayo. So sa siyak langin tinaiden na kadananang kinitatang. Inaga po ako dito sa sentro manong nemi gimatak mo tinat ni imas nga si Dami. Nasaan lang akang kanayon nga nateng apuletson manok-manok. Ano makit manetib nga manok ko ang awang kasti sabsabali lang magustuhan ni tatang ka ti letson nga manok. Gimatang pati liempo. Gimatang pati ikan manong nemi. Naimas nga matuno mo numalinta. Talbasan di ba ng Rabi Imi manong nemi nagsida kami iti letson manok agrubrubuatak tapno inakmanin pasyaren ni Edna manok. Ala barok gamanin nagpasyar. Huwag natang. Ano nga tangamin no ko sakbay nga rumuan ko dito balay kit ikapala mo na agkararag. Agkararag kamat lang ha, kulas. Huwag natang. Agkararag sakbay nga maturugak. Ken kalpasan nga makariingak. Padasem man na, barbaring masukhalam at sukal na. Taklon na kantumatan ni Edna. Kunanan tun kang gakit. Kulas. Kaya't kagaya men. Agkararag ka man anak ko. Lain ka pala tunag takwartong tagparintumang katasuli. Tay karkararag mo kinaapo Diyos nga sabi ko tamasilawan ng tipanunot kendrik nan Edna kat aklunan na kan kat dagos yun ka na pagtulagan ng tikasar. Adumat nga turnong mon. Haya, gabay lamon ti mga ipatakter ti bukod yung balay. Ohan? Ano pwede ta, nagit agurure nga mabalim mo ilako nga baka, o no wakalding nga, o no wana. Sige datan, pagustuhan kayo. Inakbay dito kwartong subliak, tayo nakman nagkararag ng peso. Kasta nga ron tinaramid ko manong nemi ngem, nakadakdakkel nga ngem manong. At dahil din, nadanon ko nga kotse nakaparada iti sangot ti balay da Edna manong. Ada sa nga ili na. Ada na kauna kanya. Iso nga napanak pa ilan nag-istambay iti kararuba na. Ne, barok, abay. Umay ka di ba? Umay ko mabay nag-istambay dito na. Abay adamat na kauna kanya. Ay, siga di kulas. Di bang paspasyer kin ni Edna na wa. Una na, amamang sapay ang paspasyaran barok. Di kami na uma. Teko na dagar, tagan anos kat barbareng no, agbaligin tubad lang nana. Kita, ad-ad manita nga di nakakayatan na. Ta nakapudpudaw, nakagwapo na ta aking kutsa ka natin eh. Kung namla no artista, ti kinagawa po na. Dito sa sikag hindi. Para mga kombriit, tikudis mo. At anagaroon ka, ang kanayon ka ba dito, bangkag ka na taltalon. Baka agabaka ka pa eh. Agdigdig ko sa kman na. Agasta. Kinanta rupa mo kita ko na eh. Narusanger, nga rupa. Pagwapo ka ngamin barok. Doon sa amin kwartam nga pagpagwapo. Kumatang ka na tip sabon nga pagpapudaw. Ingka matagpa, ingka di SDK Facial Center. Ta pasyal pa, taramnan ni Sir Olbingay na tarupam. Nga, inuturiyata na. Di ay lawag. Ay, atayo. So, pita pagplete. Di ba minsan ngamin na kulas ka talagang naimot ka, imutam tabagim. Ang pagwapo nga mata, dalag igatang mo, kadagiti pagpagwapom. Ngayon ito pagpindasan na king kabarok kat din mo sa pinabadasan ti minom ti arak. Kahit ada mading ambisyon na nana. Ni sigarilyo. O adadamanin nga kayat. Talagang nasingpad ka, nagagad ka, awalit sa pulong pa di babae kang ka. Tila madigang ka, dati ko nada nga rosanger nga ropa, kumriit nga ngisit nga bagi. Labadasan mga mintag pagawa po tagitambakan o kumamat ni Edna kang ka, baka kunaanan tong kulas, kaya't kagaya mo yun, kunaanan to. Ini masiputak manong naming ngagpakpakadan ti lalaki nga sa nga ili ni Edna.
Ni. Apay, barak, an makita. Bisitun na ko man ni Edna, ngam nag-address ni Edna. Akit, na alis to, nata nga lalaki no kasta. Dila iman at ining kawan na. Inaprusan na, di takyag na sa babay ko na. Guwapo, kinamne. Kasta at lalaki, takder. Yan. May bagay kayong kuha na di kotsena. Kotsena nga ta. Wano, family driver, wano, personal driver laeng. Butay nga ron. Adagatan na 3 minutes nga na-irekip tiri daw manun na medyo mapanak maten kag tugtugak. Ay, adagat tinalipatam alay. Wanak malano nagsubli ni Allen. Si kamad gayam kulas. Nakigtutak pa eh. Nakakitak man iti narusanger nga rupa. Mabaling ka dito pa sumrek. Edna. Tanaman ti bagam. Umay kong paluapan ti pagbagak ng kangayat. Susapo aya, nangruna ita. Nangruna ita. Taada na kasirpatan kanya nga dikutse, gwapo. Ni Allen nga ron din. Hamon pa tayo inaklon na. Nana, hamon pa inaklon. Pagkunaam, nakita kita eh. Bisito na ka kumangim, nagatras ka. Gagangajak kaya ti pabisito, agsipon ta da nga mangkita ka na kami. Sino? Nisi ka. Di ba? Hindi na ka di pastrikan. Awan mo lang sa Sarbina. Gawid kan. Ahantang agbagay. Na kami kinialin tagbagay. Napintasak, napudawak, seksiyak. Kastaman ka ni Allen. Guwapo, baknang, dekotse. Si Kangay. Baknang mo ta. Ano ko di baknang mo? Ano't ornong ko di bangko? Di ka mamay makaugatang ti barong arwatem sa mo ibagat kasta. Kagatgatang kalaklako man ni dua bak kitay. 150,000 pesos ni bayad na. Di ka man kung aglaslastog ka kasta. Amusta pangit ka lang roden, manalon ka, nalastog ka pa. Saan kong ilaslastog na dyan kapag ispundo? Kahit kan. Di ka mamain. Anak ka bayin ko. Kahit baruak, balasang ka. Ngamasang ka akayat? Nakabaybayag kan. Makauma ka. Bayan man lang orden takwa. Do ibagan to ni Allen nga asawain ako. Nag-asawa kami, tatlo sardengan ako. Sa bagay, do talaga nga saan nakakayat, maramit ko. Sige, ninak nga ron. Ilepay manin ti abagak nga nagawid manong nemi kat maulit-ulit akas lamang mangig ko. Nga saan ka nga kayat, saan ka agbagay, di ka mabain, ipapilit mo tabagi, manalon ka laeng, nagatpitak, rusanger nga rupa, kumriit nga kodil. Kasanuon nga mapasamak, ti bagbagada, nga kulas, kayat kagayamin. Mapasamak to nga tareta. Padasak man ti sanggang pagpakita. Tabrabarin no, isuntut umayin sa diabalay. Kulas, aping hanak ba't tanong may paspasyaren, kat mailiwag ta na ko, narusangar nga ropa. Kulas, kayat kagayamin. Bayam man, takas na tarabidek. Bayam nga isuntut, umasinag kanya. Dua bulan manong nemi nga sa anak nga laplapan. Hindi baga kanyak ni tatang. Anak ko, ano nga tanong, paliwam di armam. Sino ko mga ron? Agad na sa balita, anak. Di mo kursonadan ni Densya. Ni Densya, nga adda iti kwa, igit ti highway ti Balayda. Densya akin, daya amin tatang, uwain.
No rumor ka kanat ti Barangay Road ket sa kupem ana danunem ti highway. Ida balay nga aday ti suli na ti amya, suli na ti kwa, suli na ti abagatan. Ida balay jay yan din siya. Kasi ano pa nakamamuyog ang kwa na? Amok, detay inana gaputa bats ko idi anak. Nagkasatar kay kinidin siya. Pati iso na kat mandanagan data, babakitan nga balasang, maumit lang tinubyo na. Baka wamat mapamangarim kang kuha na. At daidi ang pinain na, parasin man. Then siya. Kasi lahat, pwede kita na tatatang. Padasam to, ito yung mapan di sentro. Pag-uraim ti pagluganam, tumalyaw kan to ti mandana ti kwa, abagatan. Ranaam ti bigat, takagat na kadatag aggasagad. Inaramin ko manong nemi ti imbaga ni tatang. What? Nasapak manong nemi, na nagpasentro. Tamapanak agala kada kita ipakang ko kada kita karnero. Hindi ta guruura ti tricycle manong nemi pagluganak ti malyawak ti banda na ti abagatan manong kataddak ng peso. Sumata na ito. Ni Densya. Manong nemi naka-short. Nga naka-sleeveless. Agkay-kay-kay. Yung ap-aputan naman yung barukong na. Kasi di ba nagkay-kay na. Ap-aputan na yung barukong. Kaya naman lapsat na. Yung lapsat lahat tamad ni Edna. Tani Edna gat pang Miss Universe, di ba magina. Dahil kat medyo kasla kimuribot. Chubby. Hay ading. Sige gaya manong kulas. Ama muna. Sino ko mati saan nga makamamukeng ka? Kulas. Madulas. Ngam kasanong nga kulas madulas. Kita. Aging gana itakit samon sabay nga napasugbat ni Edna. Kasi ano pa nakamong? Kaya agdindinang mo dito lugar takit manong. Kasi kakano, kahit amamang po may kanupay nga armin ni Edna. Saka mga ruto may kupasyaran natin ko. Ana? Saka mga ruto may kupasyaran ko na. Na, dito ang gungat na Edna. Api ko mga gungat. Narikat mo sa akin nga may ibaw inti sa balit panagayat mo kini Edna. Manong kulas. Datakit ko na nga napudno nga ya. Taoraan niya't ibagbagan ni Edna keng ka. Iti sangwanam ken liklikudam. Mapamulat ta subli-sublianan nga. Mapanarman. Apay amom. Idaagdan din na. Mangar dito lugar tayo. No, na kami nga babae kat agsasarita kami. Agi-inustruya kami. May panggap ka kayo nga lalaki. Di pagsasaritaan mi. Iso nga matakdakaman da ka ka. Dahil ti kulas. Nga madulas. Di naman among ibawing ti panagkita na sa bali ko namin. Siya gayam ti pagsasaritahan nyo Nga idandanon met ni Edna keng ka, uno iliklikudam, nga talagang di nakakayat, may manalon ka lang, napugot, narusagar, tarupam. Sige manong, nakagdigusan nga nadapapanak. Pag-umuram ka di, dito sa sentro. Kala panggap ko ti mapan kumadjay lawak, kasi dyan pang kitakti pagtrabaho. Basta, ayo, umay ka to pasyaran ni Rabia. No, umay ka di, umay ka. Naragsakan datatang kininanang manunemi di ibagak nga indak agpasyar. Yan daed namanan. Haanang, dayad din siya. Ay! Ibagak namin keng kuhana. Bakit? Nga balbaliwon na, termen na. Mayat ano din siya. Nasingpad na niya eh. Nagagat. So nalaang takwa medyo ang kudsun ka. Kalkalingan na nanang. Chubby. Hanggang nalukmag, di mat nakuntong. Mayat. O, sige nga na ko. Tapay kumatama ka, asawa ka. Damo kapasyaran manong nemi ni Densya na isem pinastrek na.
Hanggang kas kini Edna no, pasyarak idi manong namikit na kami suot. Impay-paysum na talaga, manong kulas. When, barbaring na si kaken siyak tagagasat. Numampay na numuak laing nga may isang manalon. Agtartarakin titingwan. Apa nga ibagam nga nanumo? Amo manong kulas, tipkin naman nalon, isot kapipintasan deta nga trabaho ti may isang tao. Dangarod ka rin tayo, nuawan ti manalon. So nga samo nga lalangin ti manalon, yamang ka at talunem, at bangkagem, at pagtaraknam. Ato siguro itan ti urnong mo, damat basita na. Ano nga basit? Kaano lang man di bagada nga naglako ka, di duwaba ka. Kaya mano presyo ti maysa. Ngayon ti pakasdaawak, no api nga saan nga amo dayta ni Edna. Mamaling ka din nga saan nga ni Edna at pagsalitaan ta. Sino nga rot? Si kakinsiyak. I love you. Densya. Tsak mamatikin ka, manong kulas. Abi nga di mamati ka niya. Hanggang kas ka rin nga may bawing mo ti sa bali ti panagayat mo kina Edna. Naimula dito panunot mo kinta pusom nga talagang ipatpatig mo, di ba? Awang ka din ti kalintigat nga mangbalbali ti armat ken ayatek. At kalintigam rubeng na unay ngem jak mamati nga basta awanan ti panagayat mo ken ni Edna ket siya kon teetem. Ay, wala tangarod Maalasak lat tangarod Abay nga malas ka ako na. Kawan, hanggang mamati kanyak, di malas latak. Uri peso nga, ay-aytan ka, di ka mamati kanyak, di awal latak. Gawit ka rin. Malas sa serbina. Ala, pauyo. Kawan, ay-aytan ka kunakat, di ka mamati. Tati pamatim, di malataid na tipatpatag ko. Tangarod ko, nagsang mo akas ka rin ang maibawing ti sa bali. Alawan, anong butek? Ang indon mo ay bayag na narunan no aklunan na. Lapadasan ng aklunan nga dagos. Sigurado nga jakton kayat ni Edna. Si kanto ni kayat ko. Mas kanina karong mo tayo. Kaya kasanon no, biglang maamuan ni Edna nga sa balin ti ararmem. Kit umay to mismo di malayo kit kunana kulas. Kayat kagaya man no kunana laman. Di ba nagawid ko manong name ya gwing-wingiwing. Diyos ko awal natad gasat. Nagkakaskarig na dumalalaki nga handa nga ambut mapahay. Yung siyak, maarig na kasla napaayak man rin ata. Kasi jemat. At damad na dyan Edna, amang ng kanuno, kayat naktun Edna. Kinura kayat naktun, jak batun kayat. Malas lang ta. Ini mamuan datatang kininanang ti amin manong alagad gagangay laing ako na ta. Kit no kasanot kinaanos mo kini Edna idi. Kas tamat ti panagan anos ko mamang pasyar kini Densya. Malagib ko gaya. Idi pas pasyar ni Edna, di mo ka direg-regalwan. Anyang mga regalo tatang. Dinamag ko iding no nanat kayat na ta regalo ang suna. Ore awan okasyon. Dinamat ibaga. Kat nungatan ni Densya. Anat namnamayin yung nga magustuhan ng regalo kang kuhana. Kita tumilo ka at sangaparis nga manok. Kawitan kin opa. Tayong kay regalo. Mabaling nga regalo. Bakit nga saanan? Ngam saan nga tinabiya di papam mo? Mapangkay ti bigat. Una iti malam. Itad mo kada tatang kinanang na. Regalo mo muna ida. Samon to sa lutsodan, no anda matikayat ni Densyang iregalong keng kuwana. Regalo mo ti papaya. Ato bunga ti papaya, man? Ato, mabalintag buras ni bigat. Para kada gitit dadag. Kato, hindi nga to regaluan ni Densya ti papaya nga naloom into ni bigat. Duwa nga papaya.
Saan tumat ipaigam kang di papaya na. Kasla mo la papaya talaga di papaya na. Medyo dakil. Apo, nagpindas di pagtaronan, di ba? Anak na, putot mundo no kas pagarigan. Kasta nga rod tinaramid ko manong nemi, duwa nga manok kawitan gen opa sa duwa papaya. Agsagsagad ini manong nemi ni Edna. Ay, ni Edna. Ni Densya. Densya, na yung magabigat mo. Ay, manong kulas. Oh, rama naman ti bunga ti papayak. Allah, nagloom. Nasamit matlain. Kasamit ti panagayit ko keng kadensya. Limot naman. Ora kita jakpen ng bigat. Anong deta? Ano tayo ta basket? Baki ko na. Ay, baki. Manok. Ang magisumat manong naming umasadig ni nanang na. Nanang na yung magabigat siya. Ay, kulas. May kay dirabi. Kalbasan no, may kamanan. Papaya. Opo. Nagigimas tigil. Dati nana. Manok. Kawitan ka pa. Mabaling ka partya ng barok. Kaya mabaling na. No, kaya't yung tarak di agasawa na. Ay, maditag tarakin dito. Itaas nagtikasada nga highway. Kitipupok yung aladan yun pag yananda. Ay, narikat dito barok. So, awan ti patarakin mi dito. Ay, ngayon, no sidain. Amo naging maskid din nga, tinula. Nagyamang kami kang kaakulas. Ay, Jesus, apo. Ay, apo. Napanan ni Densyan. Kahit siyempre, ganata napan inukisan. Binungkuhan sana, pinisin na yung may isang papaya. Kahit siyempre, ay remormat lang, manong na yung may nakaigamit na nakabandehado nga papaya nga na pisi-pisi. Nagsamit, manong Densyo. Mulak. Alaraman ang matlang Nanang, sa aramanan nyo. Apo na yun, himos na niya, nagsamit. Mayat man. Makonumita din siya, anak. Nibagami kang ganitatang mo, hindi rabi, hindi pimanawin ang nagawid din ni Kulas. Di pagbagayo kang kuwana, nana? Kayat na ka. Ngayon timan rason na, ang mga kanuno, ni palaing Edna, tipatpatig mo. No, kayat yun, nana. Asaway kang dagos ni Densya. Ang bata. Alawan, mamati akon. Mamati ka nga. Siya akong tikayat mo. Kayat nakmet? Hindi lang rabi ti. Panang pasyar mo kanya sa ita. Aklunan ka kuman. Uray ba't ati, uray makalawas lang. Makalawas lang ko na manong imiti may ikatlong rabi nga papangko manong nemi. Naarakop ko ni Suna. Alamang kulas. Nakanalis to kamat gayam. Saan nga kasi tinaramid mo, hindi ni Edna. Inarakop mo ko, ma. Kandatag ko mga itong pain nakmet. Layatan nagtitong pa. Kipsi kakit. Di kami. Mayat kami. Arakop lagayam. Bisito pa yan. Di kami inaklon. Kitaklunan ako na. I love you, Densya. Siya ka talaga tipat-patig mo, nuno ni Edna. Siya ka tipat-patig ko, kunak mo. Ala na, take, kiss. Alam ako na. Siya ka, alam ako na. Samit. Nananam di kiti lips mo. Kinam ka na, tinulmong ko ay. Katsika. Okay, man. Ako hambat nga nabang sitasang amo. Okay, man. Okay, ha? When okay ka. Iso nga lugi ni Edna. Ni Edna manin? Wala, sige. Lipatin mo ni Edna. Talagang nalipata ko ni Edna. Kabot sa sikatipat-patig kondensya. Ikaw sa numero din, numaamon na agpimpinatigtan, kalbasan na umay sa di balayo. Kulas. Kayat kagaya man na kunana. Ang barakon. Ang mga nagsublimat lang ang dangos di pa nagayat na kayong ka. Uno pa nagayat mo kayong kuwana. Saan to mapasamak na ita? At ay din makabulan ti relasyon mi manunay mi kinidensya, iti mapangkumanin pa siya rin kunana kaniya.
Kulas, hmm, naprobaran na jay aplikasyon ko sa jay lawag. So, marikak iti may sanga ko grocery. Grocery? Ingkag trabaho sa jay? Kahit mo sawan, umadayo ka? Umadayo ak. Ang bakasyon ang siguro once a month, no once a quarter. No kaano pa nga, agayin ayatan, umadayo ka? Pati ano naman kahit ko matulungan di kiti parents ko. Dati pagtatrabaho ko dito sa sentro, kahit basta ti sweldo. Kailiw kan to. Di ka kaya na palubusan. Takarbangam ko mga mangyawit kanyak. Kahit takarbangam ka kaya na hayat kan. Ano kami ti kahit mo trabaho? Agla ko. Kahit mo agla ko? Kahit ko Nagpindas dito yung lugar yun. Nagpindas. Mangipatagdar ka ti sari-sari store. Siyak ti magtad kang gatapo na. Tapnulasan ka umadayo. Peso? Siya kando nang mangilakad ti lisensya. Tagbalin to madla ko ta. Ito nagasawatan. Kinapuno na balak ko at mangibagbaga na pindas ti tiyanggi dito eh. Dito kapaset, di ba? Ay, magawan tayo bag ni tatang. Tang, nang, umagayman. Imbaga mi manong name ti plano mi katuwan ko na daadagos. Kahit mo sa buwan ko sikat mang dati puunan ti anak mi. Bale, puunan mi adwa. Tadwa kami at lataking kukwa. Kastan tumala mapasamang ito nag-asawa kami, nanang. Nanang ko naman. Nanang. Tatang. Kung buwan na nakin nga sa anin. Dito tabayagin nga na paap ta anak mi. Nadala ko mapagpuunak ta magipatakdirak dito tiya mini grocery kung nanakin di ata grocery nga ron ti pag-uberan na ta sentro. Kahit naman nagtrabaho di lawag, nagdagkal kanot sweldo. Hasta nga ron tinapasamak manong nemi kat sa amat nga nagkadkad dagit naganak kaniyak nga panangitalag ko kaniya densya tidakkel apuunan. Takkel ko nakta dahil laging panakapatak di building. Ay ba, manong nemi pwesto. Kalbasan na, dagiti maikargan to. Makabulan manong nemi haddan. Densya sa mini groceries. Nakaganganar manong nemi, kabut talagang ado dagiti mapanaggatang. Tas andan nga agpasentrupay. Sabay imbababa na manong nemi, nga kaslain tultulad na ti precious di sentro. Nalaklakang nga kita adda isturna. Pasarin nagmatulungan manong nemi, kahit amo na matararamidan na the records na agad inventory met. Manong, napintas ti record na, financial statement na manong nemi. Dito ti ganansya, iti makabulan. Mainayon ka na tapunan. Masolnitan na iti malakwan. Awan ti agbakante. Mayat, kayang-kayang. Balintan ti asawa. Piri may sangal daw nga nagapuwa kini bangkag manong nemi nakigtutak tada kasalsay tarinanang. Ni Edna? Adda ni Edna ni balay. Ay, densyo anak, dagagayamin. Dagayam sa nga ili. When dance. Ano nga dance? Kulas, tinagan ko. Ay, calls ko na ko. Imay kang rin kit awang ka, kit ururay klatan na ko na kininanang mo. Apay ganda ka to eh. Huwag na tawa na sadyay. Ay, napipinasakit no, sumurek kayo. Kit ni. Doon di kita kumit-kita ka na kayo. Sumurek ka. Pinastrek ko manong nemi. Isot na odi nga simbrek. Inrekap na tirida ko manong nemi. Nas daw ka aping irikap na may lang. Inibigla na karakupin. Uy! Na. Din, kukulas. Kayat kagaya men. Kayat kagaya men. Iso nga sikapin.
Siyak pa yung mo nang imbarakop kayo ka. Ibatan na. Apa yung ibatan ka? Bisito na kong lips ko. Alan. Gudnaway mo dahito yun. Alan. Inuwalin ko mano. Apa inuwalin na? Anong trandam ka talaga? Gaputasan ka matan nga mauray sa jabalay. Siya akong timay. Nabay ka ngayon orayin. Nuapi nga bigla na nga nagsardeng ka. Imbaga midi nga sa agsubli-sublikan tulad ta, di mo tinungpal. So siya akong timoy, di man tinakayat na ya. Isugat nga ko nakayat kagaya man. Taapay. Taapay nga niya. Idisangkan nga makikita, marik nagbatan nga, napadig ka kanyak. Nadaham ka mo sa matngaminan nga, adan kaya nayat ko. Iso ka dito patpatig mo ni Densya. Iso nga injaramidam ti mini grocery na. Imbaga kang kayo di, nga no siyak tayatem, sangkan tong mabawi. Gabot sa maliwan-wan to tibiyag ta ko na. Bagak pa kang kayo di, nga tuturnong ko, hangka mamati. So nga mamati akitan. Si kamad kaya men, kayat kamad kaya men kulas. Nagawit ka. Umay nagtupasya rin. Turabi, urayin ka, ha? O, sige nga nakarotin. Nanang, tatang, inakon. Apay nawagan idat, nanang kin tatang. Urayin ka dyan balawan, turabi, urayin ka. Hindi mapanak iti grocery, mini grocery, manong name na kami suot ni Densya. Ne, apa nga na kami suot na ito yung babae? Hindi mo sa daga kita yan, naliniklikan na. Densya, abay. Abanda ka. Hindi ka may katulungan. Awan no brak siya gitalon. Bayam, isublik tumadlaking ka na ginti, nagastos mo ito. Ay, ano magbagam? Imay nakapinansyar mismo na dyan nga Edna, nakabaybayag kayo, tunig tibalayo, nakita na, pinastrek mo, kita kabaybayag, ano tinaramin dyan? Oo, ni ka alis to na pati damagan. Dito ni magbagakang ka ini, kulas. Anyat mo ka mga umay ito mismo ni Edna sa Jabalayo, kinibagana, kulas, kahit kagayaman ko na, di ba? Kasta yung bagana, di ba? Kanuri makasta yung bagana. Laglag ako mga ron. Sikat kayat ko, sikat ipatpatig ko. Diyakon kayat ned na. Insakripisyo ka di pa yung data dagdag kila puunan dati sa mini grocery. Alaman? Isugat ka kung nag-isublik to. Hapi ko may sublim. Gapat na di Edna ti kayat mo. Ano ni ramin dyan noon ti balayo. Tinagkwam. Then siya, awan tinapasamak. Agpaiso, kahit itang araw ko pa nga indurun ko. Imposible. Tapi di ka mamati. Tatang, nanang, kita nyo man di anak yun eh. Umagim imon. Umit kami anak. Sika talagang tipat-patig na. Kumamat na dyan nga Edna. Gabat na makita naman kayam nga napintas ti biyag na. Uno biyag yo. Biyag yun to. Agbababawi ya. Ti damag ko ha. Masikog. Hala? Ni Edna, masikog ko na na. Away, dada ti damag. Gana dyan nakasigkog kong kuha na di boyfriend na nga dikotse. Baka ikamat na kang kadisikog na. Pagpakawan. So nga, tatang, nanang, umay kam to mga sasawan ni Rabi. Ana? Umay kam mga sasawan, tapno ng agim imon ni Densya. Tapno, awanin ti bakunana. Gabot, isu at talaga ti sawaek, ti anak yo. Ket pudno manong nemi nagsikog gabalasang naganak abalasang ni Edna. Irinto tata kami kay ni Densya manong nemi nagkasar kami. Kani mismo nga asadeg ti mini grocery tinang ipatak dira miti bukod mi nga balay tanagatang may datang nga lote. Sarsarong karak matlata dananang kinitatang
No kasta nga mapanak iti taltalon, dumagasag matsadyay, no anyat masapul da ited kumit kadakwada manong na naruna kat nagtultuloy nga ag maintenance ni tatang. No anya matitanda ni nanang nga tumultulong kanyak ni talon kanti panagtaraken ti dingwen, ited kumit tapno at nagserbi kadakwada. Talo, dagiti anak mi kinitensya, ket ti mini grocery, manong nemi ti highway, nagbalinen nga saan nga mini, gapot iti magdakkelen. Da ito iti makasalita manong nemi. Ket sapi ko man, at damat na imatak nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya, kan nagdengeg. More power to your program, manong, and God bless. Ito nga nagyaman nga pagaya mo, kulas. Kulas! Madulas! Kulas! Madulas! Ada programa kini nga kulas madulas ti title na. Sign anak ini. Ada ni Kulas, ada ni Lolo Misyong, ada pa ni Mr. C. Oh my God, ah! Kulas madulas, oh my God, ah! Anak ng huwede nga. Ay, sumuro ka man ay, Mr. C. Kunamat ni Ama Misyong. Makaliw-liwala ata ka programa ti Parbangon ini. DWRI, yan.